Hello, good morning. Ito po si Lainey at ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gagawa ng um, vlog. Magawa ng vlog sa weebly.com. www.weebly.com. Pwede kayo makakuha ng free or magbayad kayo ng magawa kayo ng store in Weebly. So, ngayon, pupunta kayo dito sa Weebly vlog and then scroll nyo lang. Ayan yung mga vlog ko po. Ayan. Ayan. Tapos, gawa kayo ng new post. Ayan. Oo. Post ang title. Kung ano ang title nyo. Ayan. Tapos dito, mag-drag lang kayo ng image o text. Ayan. Yung mga option. Scroll mo naman dito. Ayan, kung ano, immediately show, categories, tapos ang secret drop link. Ayan, ayan po. SEO post title, SEO post description. Ayan po, kung maglagay kayo ng embedded file. Oo, ayan. Ayan yung mga option sa blog editor. Pwede kayo maglagay ng audio. Ayan po. Divider, spacer. Yan, i-drag mo lang yan siya. Ayan, drag mo lang siya. Ayan. Tapos, blog archives. Ayan. LinkedIn. Pwede kayo maglagay. Ayan. Tapos, i-post nyo pag matapos. Save or post. Or discard. Ayan. Tapos, ayan. At ito lang po at salamat sa panonood and please subscribe the button below para po sa update at tutorial. Thank you. Bye.